Ah! Hello everyone! Hello mga kamar and mga sisi. So ayan, kita nyo naman ang daming face mask. So face mask team muna tayo. So wala, share ko lang ito sa inyo. Baka sakaling gustuhan nyo. So yan, if you are interested, please stay tuned and happy watching! Hello! Welcome to our channel. Kumusta naman kayo mga kamar and everyone? Hello to you! So today, girls thing muna tayo. So mag-share ako ng mga different kinds of face mask na ginagamit ko, and of course, tinitin ako dito sa tindahan. So girls na mga mahilig dyan sa face mask, eto na, makinig ka, baka magustuhan mo yung mga face mask na to, o baka nga ginagamit na to. So pasensya na mahilig ito. So anyway, let's continue. Ayan. Ito yung mga face mask na ginagamit ko and face mask na tinitinda ko. Ayan siya. So meron akong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pieces. So isa-isahin natin. So number 1, itong acne treatment serum facial mask, skincare and acne removal, acne pimple repair. And ano siya? Rayleigh. Tama ba yung basa ko? Tapos ganyan, no? Tapos dalawa siya. Yung itong isa naman, vitamin serum facial mask, skin white, brighten skin, Rayleigh din. So dalawa sila. Yung isa para sa acne treatment serum. Tapos itong isa, vitamin C serum. Tapos meron din tayong dalawang klase ng Ashley brand. Yung isa, Pearl Whitening Mask Sheet Lighter and Fairer Skin, and pang lighter and fairer skin sa, and the other one is for 24K Gold Lightening and Brightening Facial Mask. So ayan, dalawa din po siya, itong 24K Gold Lightening and Brightening, and yung Pearl Whitening Mask Sheet Lighter and Fairer Skin. Tapos yung Vitamin E Whitening Mask from Aeron, Whitening 10 Time Flash Mask. Tapos itong isa, Honey Natural Skincare from Korean Cosmetic Natural Flat. So ayan siya. Ayan, ito yung ginagamit ko. And then last but not the least, itong mabenta and mas maganda gamitin, itong Frozen Collagen Mask, Whitening 10 Times Premium Collagen. Ayan, whitening 10 times siya. Gluta Frozen, made in Thailand. So yun lang yung mga face mask na ginagamit ko. Ayan, 7 pieces lang to. So actually meron pang aloe vera pero ubos na, hindi ko na siya na-add dito. Pero isa rin yun sa mga ginagamit ko. So yun, ganun lang. Flex ko lang, ina-share ko lang, baka gusto nyo ma-try. Pero alam ko karamihan mga mahilig mag-face mask na i-try na. Meron ito sa Watsons, sa Lazada and Shopee. So anyway, this is not a sponsor everyone. Gusto ko lang i-share sa inyo. So yun. Mura lang to. So yeah, yun lang. Thank you everyone for watching and see you on my